kaulog-ulo. Natapos usang matulog-ibon ng ulo, inibungan ikan sa kapwa sa atong pag-uus. Pulong, wala kasapti sa mga tao na nalibong kaniya, kung tingali, wala kasapti sa mga tao ini kahirasyon. Tungod kay nagkalagiya, ang atong paglantaw, paghatag sa hulugan sa mga pulong natapos. Mga isugo, pamati, kung tubuti ako sa paghatag kanino, na may kaniya sa atong amay na pamalantungan. Dito sa langit, sayo kita sa Lucifer, o magdadala sa bahay, no sa anghel sa bahay. Siya sa anghel na sa garbo at kamasiyaho. Usa niya nakatlaw at siya sa wakanghel o iyang iniwan ang ilang salamutan sa pagbato sa labang kagagamit. Usa niya nakatlaw at usa sila nag-away sa mga anghel na dapig sa Diyos. Pinamuluhan ni San Miguel ang anghel. Sa mga kaya nabutok sila ni San Miguel sa iyang pagkakilisan. Kung isilpong sila paikot sa kalikunan. Ang uban na hulog sa kabukiran, ang uban sa kakabuyan, kung sa kadagatan, api ang katagan. Buong ipasabot, ang yawa uban yung natong ining kalibutan upang hapot ang ilang kibuhan. Bisan asa na sila, bisan gaya sa dulo sa simbahan. Suway problemi, naging dapat. Kaya napili naman ang yawa ako sa langit, natapos na ako ang gera sa langit. Ang gera ko sa langit. Sa pagkabot sa yawa sa kalibutan, wala kayo siya maglaman ng pagkusing sa panahon. Isundan niya ang pagsabot sa unang sa tao. Nagsabot kayo ng taon na kasi isang na sa yawa. Isundan nila sa paraiso, inilibong niya ang namunang sa unang pag-iayon si Adan at si Eva. Pinaagi sa pagkita ng ilang mahigulog sa gabo na ilang pagkumakuman sila kumao sa bunga sa kahoy na ginilig sa Diyos. Kinsan man hindi ganado na nandoy na bumarong ang mahigulo sa isang katao. Kinsan man hindi ganado na sa kinusyon, igamit alam sa pagpanlupin sa isang katao, bisan siyang kong kalubo. Karoon panahon na ang mga tao puno sa garbo. Ganahan mo maging successful. Kaya kung nagpalit na mo sa kong kayaan, makita nila na ilang ilaw-ilaw sa utan, ilang nila karoon. Kung inanak na nangyari, nagita na sa lawa. Nawalan na ang Adan at Eva ang kapanginaw sa hulog sa Diyos. Nausama sila o ay natulog tungkol sa gitna sa yawa. Karoon, isa mo ninyong natulog na karoon. Samtang siya malamang sa tulog. Nawa ang usasilita nga nag-save sila to. Lison ni ay kaayo ang bumangon magpaturo kita ang pagpapang lalo sa atong isip katao. Kaya hindi ka mapapakot sa inyong pagpapaki, hindi na magiging matapos sumalag sa pagpapalui. Hindi maaaring paano natin ay makahatag ng gagawin sa upan, pinapinang sa atong pagpapalui. Dili kayo matapos ang korupsyon sa Pilipay. Dili kayo matapos ang ligla sa kalapit sa pagdadagdag sa boga alam sa mga huyang prinsipyo. Ayaw niya kulang sa iso sa pagharong sa problema upang nakapakit
nang gitawag na Aristotelo, man is a rational animal because we are a thinking being. Unang-unang dili na mo ang may ipapasol sa Diyos ang mga pakitabo sa kalibutan, kundi kita na atay buhay. We are accountable for the actions na atong gibuhat. Sa atong katilingban, daghan kaayo ang mabuting ining pulong na tapos na. Pulong na gigamit sa usa ka bata ang minasoy sa iyang pinikanan sa trabaho sa balay. Nag-isang niya. Ay, natapos na itong bugas ang mga kubiertos. Natapos na ako yung mga kimalangkan. Natapos na ako buka ang sundo. Usay, gusto mo si nanay? Doon. Pagdukat na, i-apel ang ito o kung sa usang oras, ang bata ang ito, tapos na. Di ang natinungan. Pag-apli sa nanay sa kaldero, hindi mo ito yung kinaisunod sa kaldero. Ang nanay na sumupot, pero nangyay. Ang bata ang ito, di mo magkakapagbuka, i-apil ang ito. Wala na kung i-apil ang ito, ay kinaisunod sa kaldero. Gusto mo ibig pasabot na yung kinaisunod. Buti pasabot na karoon pa na ako, nagkulang na sa atong komunikasyon sa pagkakusa. Nagkulang na sa pagsabot, sa pagkunsa, ang dapat na sabot, ang pagkunsa ni Sugo, wala na naman nagsabot ng tao. Gano'n, kung kay karoon pa na muna, maski palabaw na ang atong dibati. Kung gipalabaw na sa Panginoong Yesu Cristo ang iyong dibati, wala na sa nagpalansak sa Diyos. Dili na kita makakadamdam sa tinabugin ko yung katapusan, wala pa lang palansak sa Diyos na iiyak ang isang ng iyang dibati. Busa kita, dili na ang amay nasundot ang akong dibati lamang dili na himo kita magpunang-punang sa buong say amay buhaton. Dili man ako mapungan, nakita na yung mga kahuyang usahay ni Sulta, malaki ka, pasina ka sa uban, natural na, makasalat ka, makasasalat ka na po, ang tao na dili tawag sa iyang sala, galubos na, kontra na sa Diyos. Naay ibang pamilya, hubog sa picture sa balay sa Facebook, na balay na upang naman, napay caption ko tayo na bahala naman, basta hilas. Ang mga pari sa Kristanto, makaingon, ay salamat. Salamat sa Diyos, naman na ito ng Semana Santa. Mga lingkod na sa tayo. Mga ginitanan, mga ipanin mo ingon. Kalingdot sa pamilya. Ay, salamat sa Diyos, natapos na doon ang aking mga anak sa eskwela. Siyempre, proud yung aking mga tinggan, mga sa eskwela. Labi na kayo, hiyagupan yung ilang. Ang mga anak ko sa nagigawang sa tingkanan sa pagpagkaw o human sila. Human ang kita trabaho, ang inyong galing. Moingon, natapos na sa akong pagsulunod niyong ay mag-iyahay na ang buhay. Magdinig na yung ulitin bisa nagkalisod na mga lalagyanan. Mga nampingasan ng mga anak, si Jesus, human sa misyon ng kalibutan, ibalik sa amahan. Apa ng mga anak na nampingasan din ng ibalik ng mga kapanan sa ilang pinikanan na pinamagawa masulusulan sa iyong mga kapikas. Kung kayo ito mo sa mga niyatek sa recollection ni Father Klein, iyang emphasize ang parable ng prodigal son. Kundi nang amahan, ilagan, bisa naman sa layo ang anak, naibalo siya magbalik ang anak, napasalit, ilagan amahan, iyang isugan.
Tawag niya ako na isukot niya kita, angay kang ibalik sa amahan kaya namahan, sugat ka na ako, arulan kita, ibalik sa ilang pinalitan. So, kung mga anak, ibalik na, kung patay na ako, yung kawa, kung maluwa, magpulong, I love you, tayo. Wala tayong kapuslanan, kay dili na nila kini magpating o sinakit. Kung ang mga tao hindi lang sa pagpapaan ng maayo pa ang kapil, huwag para matapos ng tanan. Daghan na nasa kalimutan karon ang pantinali itong makinig kayo para dugo o pagdating na ko yung alaminasa ng anak, dugo buka ang inyong mga tuhan sa pagbasol, hindi na magbalik ang panahon o kimani ang inyong buhat sa inyong mga pinikanan, buhato ko sa diyakan ninyo sa inyong mga anak sa mga panahon. Hindi kayo mabukto ang kalikalan sa sala na inyong nasugat. Alam sa mga anak, di malubong na kayo mga panahon na kita higlalay sa kailangan. Sa una, bisan na sunod na pagkasakis ka. Mabot sa punto, mag-away din sa pagpapa, sa pagpapa. Mamalikas ko. At mga panahon, hindi pa ko kahibaw. Nakapagsit siya. Hindi pa ko kahibaw. Sorry na. Kung magkanyan kung mga panahon, wala pa sa kasi una-una ang pagbalik sa Diyos. Apan salamat sa Diyos. Salamat sa mga ng Maria. Di balik ako sa inyo. During the time na hinahinay na bago ang kasing-kasing, hindi na ginagaya ng maligas ng mga mas okay mo nila, nakikilalis ka mo nila. Pati na pinakamuha ng pamaligas. Bago nila. Kay kasabot, kay basin ko niya ay tahay, hindi ko mapali, makaanak ko, ako may pamaligas sa pagkanan, hindi ko kayo. Kung sa samtang sa iyo pa mga anak, inayan ito, mapuntan ng pamaligas, bago sa ako ng pinikanan, hindi dali. Mga isun, na sinabi sa Jesus ang pagkabiniyaan, hibiyaan sa siya sa uban niya ang apostoles. Sakit ba yung hibiyaan sa iyong mga higala sa parang sa kung sa pagkakong iwan isang kagulo. Adunaw sa iyo na mulaw sa pagkakao na kanunay mag-isang ko sa silingan, kanunay maulata sa iyong pagkakao, pero may hubong kung sa kailang niya tapos sila ang namatay. Ang mga tao ay natapos na ang iyang kalautan. Ano na sa laging sitwasyon na sa kanag-antos na masakitol sa buting panahon o miyabot ang panahon na may pahulay na siya kung mga silingan ay natapos na siya ng iyang pag-antos sa iyang sakit. O kung na po yung asawa na nagkatatos sa masakit sa iyong bana, pisikal o mental, di na mabata at ikuhan kay Thomas na may niyago. Kung karinig ang maray ang bana, ano na rin yung na natapos ang pagkatatos sa iyong sawa sa pipig. Kaya naitabo pa na lang po, dugay ko na itong ihinuan. Inanakadaman, sa una, nagitaw-taw ng asawa, wala ko naging pakitabang isang pag-report sa polis. Karoon niya naman tayo, may hindi na hinuwan ko. Ako ba ito? Hinuwan ko na ako. Masabot ang ako kasikas na unang pabilitas sa kalagutan. Pabitang mo sa ay sa experience, whenever I'm in a state of mortal sin,
Mahod pinatak na mga tanong ko. Ano yung kasalanan? Ano dibuhat niya ang kasalanan? Tawag sa Diyos sa pagpapalit ng lugar niya. Natapos na pulong sa Panginoon Jesus na manluwas ng limang sa puso. Pulong sa masakit, nalabaw pa sa mga masakit na niyakuman sa pagkapos ng pagdansa ng kaniya sa dihang ikaw siya sa sumpa ng kayo. Usaha ka pagkaliwala sa kaniyang kaayuman. Ang mga maayong pulong ipasda ng pag-ibigay. Natapos ng iyong paghatag sa panubista, natapos ng pag-ayos ng mga sakitong pinag-iyang pagkamangihang-agon, ibasad sa pagpingasan sa tao. Siya na kayo. Hatagan pa niya sa mga nafitin na anak na nangayon upang pagsiya na nagulong sa pagkamangihang-agon sa dihang ikaw siya, bisag dito sa atabay na ang babae na tumili sa paghatag kaniyang tubig. Labaw na ito sa krus na sinati niya ang kadakutan sa tao sa iyang siya suka sa gulong sa gulang ng tulong. Pagkapain sa iyang kinangatan, pagkahilap sa sikasi. Nag-antos ng iyo, isang pagkakulang sa kasama. Dinugdog ko, bingon ang Panginoon. Nanigaling sa iyo, upat na tulong. Ipakakot pa rin yung ito. Ipaikot pa rin yung ikaw. Ibistihan pa rin yung ito. Naiugan ka na gusto ka rin mga materialis, mga tinutapit-tapit. Away ba ito? Panay mga yung nila, mga yung pagtapit. Sa ibugaw ng tao. Mulai ka luwi. Luwi ni tao ka. Na ngayon, na yung pagtapit kayo pa, ibugaw. Ang karamisan pa yan, ang tugma ni Jesus wala kayo matapos. Kaya siya tayo sa Panginoon. Amahan mo, pasayuha sila kaya sila masayo sa ilang iba. Pulong na puno sa umang pagpatungkol sa kalimutan sa iyang. Pulong sa pagpatungkol na dimumon ang iyang dito. Higuma ang mga kaaway yung ito ang kagawin na rin. Kung batuon daw bato ako, pan. Kapag tanong pa naman na, bato ako sa pan. Pero nakasagot sa garapo. Pagkamaayong mo Ginoo, pagkasulundon mo Ginoo, pagkamapasayo mo Ginoo kong Hesus Kristo. Sa'yo kami nag-iwan ka, natapos na ang panangimong misyon na tawahan lang natapos sa pagpakamatay ka namin tungkol sa among kasalanan. Ang panangimong may natapos kung masama-samahan, dili matapos. Tilubog ang imong lawas. Nabanhaw mo isa ka sa langit apat ang imong presensya sa Bible, sa Matubino, dili matapos. Mga isuot, i-emphasize na rin, gabi sa natapos na ang pagpasakit sa Panginoon sa krus, wala pa naman ang iyang misyon. Ano man? Pag-Holy Thursday, i-celebrate ng Lord sa Supper. Kung saan nakasala sa Supper. The Holy Eucharist. Ang Santo Sakramento. So may nakasal sa Sakramento. Iba yung dumanda sa parish priest, para sa ating Santo Sakramento mo ang gitawag
pagsimba, mo'y angay na pamalandungan ng kay ang Santos Eucharistia, maupad ni Santo Pio, St. Pius X. The Eucharist is the shortest way to heaven. Sama sa iyong minahal na si Mary Maria, wala man ako sa iyong pagkainahan kaya kanimo kung ginikadugangan sa ihang hipos kaya tutyan sa tuwan, na nagdala sa timog na mga katawan. Siya sa kalimutan minahal o isang hapot gawin ang mahal kainahan ng kadayon sa iyong pagkaina sa tuwan. Isip ako minahal, tingin karunay ng may mundo, lumubalik na kami sa iyang anak na binasa Santos Misa. Tinawag ka ang aking pastoral, mahimupugin ng ulo ng mga pinutong ganado sa paghihimong ng pagpalingkod sa sigurong simbahan. Ang buyo, yan sa kinabuhi ni Jesus kung ni Maria. Natapos na ang away sa yawa sa mga sa langit kung wala silang nilagpos. Natapos na ang pag-ipuno ni Jesus pato ang Satanas ngayon binapos ang malugubos pinahagi sa mga patay sa krus. Ang atong bugno sa lautan na matapos, padayon ang hangin sa pagpaglimbaso, pagsaglingkoy ng Satanas sa pagpalingkamo na magpalupuson kita, diinipugno sa maayong pato sa lautan. Busa ang kaisuno, malunod natin